Sige, example 4 na ta. So, an aluminum shaft with a constant diameter of 50 millimeters is loaded by torques applied to gears attached to it. Using G is equal to 28 GPa, determine the relative angle of twist of gear D to gear A. Gear D relative to gear A na siya dapat. Sorry, wala ko na-type. So, kalimat ko, nasa di siya drawing. Ano siya? Na upat ka gears. Ano? And this is, I think, D, C, B, A. And then, na siya arrows na nag-dictate sa kuan ihang direction sa torsion. Kanya siya, si D is 80, 800 Newton meters. And then si C is 110 by 1100. Sorry. And then si D, AB is 900. And then si A is 600. And then ang distance nila kay 2 meters, 3 meters, and 2 meters. So there are two ways to solve this problem. So first, okay, before that, okay, let's write the given. There lang na eh. Let's write the given. So, na diameter sila tanan of 50 millimeters, which makes it easier for us. And then there is also G, which is 28 gigapascals. Ang gipangita nato is ang angle. And then we have that formula for the angle, which is TL over JG. Ano ra? Ang gipangaya man ani is the angle of twist of gear D relative to gear A. So, nani extra steps. Di ka pwede magdiretso. So again, there are two ways to solve this problem. The first is pwede ka maghimo og torsion diagram, which is like this. Same as axial diagram. Katong na ana thing. So first kay ato ni siyang i-indicate ang kuan lang distance. Kani is 2 meters. Kani is ato latag distance kamay. Because we don't know yet kung unsay kuan. Unsay direction sa ilang sa tawag na. Basta. You don't need to know. Makasabat ka. So again, first kay mupili man ta sa kuan mo sa tawag na free end, free man both ends. So meaning na we can start anywhere, pwede ta start with D. And then ang rotations te kay niyon kay sa based sa convention daw kay ang clockwise is negative. Ang clockwise nga spin is negative. And then ang counter clockwise is positive daw. So if ang 800 nm sa D is pa clockwise, so pa negative na siya mga around here. Now this is negative 800 nm, and then kuan plus 110, pila man na, mga 300 na siya, 300 nm.
Positive siya because counterclockwise. Ano, kamay lang kay 300 naman. 100, 1100 ka na lang. Virtually. I joke, di man day, ma 300 na day ni because i-plus mo na to, 300 and m. And then, we have this counterclockwise, clockwise na sad, which is pa negative na sad siya, to pila man na, 300 minus 900, which is, that should be 600 nm, negative 600 nm, there lang, nm. And then lastly, kani siya, counterclockwise, positive siya, 600 nm, ay move back na siya sa 0, meaning static siya, which should be obvious kay kuan free end man. Free end both sides. And then next, kay with this we can solve na using this formula. So ang torsion kay vary siya sa unsa ni kani kani atong gamiton. And then length said kani 2 meters, 3 meters, and 2 meters. Ang J o G kay ato lang siya kuan liok on niya kay same man sila og kuan denominator overall. So ato lang sila wala ang TL. So start angle is equal to T sa ang first T, unsa may first T? Negative 800 nm times 2 meters. Yeah, ato plus 300 nm kani yung kaduha times 3m. Yeah, lastly minus 600 mm times 2 times 2m. Next ani kay over ni sila tanan JG, same room sila denominator. Ato sa nang i-calculate. That is negative 800 times 2 plus 300 times 3 plus minus 600 times 2. Nakakuha tag negative 1900 and m na siya squared. Obviously kitungod na siya ni multiply ang kanin ka units. Next is batang natin JG. And then after nimo ani kay need na pangitawon mo na si J para ma-complete na to ang solution. Si J is na siya formula kung kay number mo J is pi d to the power of 4 over 32. Yan ang ra. Naman tayo diameter no. So masolve na nato. J is pi d 50 to the power of 4 mm. Divided by 32. I-calculate na natin diretso. That is pi times 50 to the power of 4 times divided by 32. Taas ka siya. Simukan siya kaning taas ka numbers. 613,519.3152 mm to the 4th power. Okay. Muna siya na natin J.
noted. Susan Jacobi. And then next, kay ang G na lang tay G, diba? Kani GPA. O pwede na nato siya ma-rewrite, ma-convert sa before na to i-use para ma-consistent ang units. Ang G is 28 GPA, which should be equal to 28,000 MPA, and then MPA, that is immediately understood as N over mm squared. So atong i-rewrite ng G as 28,000 N over mm squared. And then kani meters ni siya. So dapat sa na nato siya i-convert later. Ato lang sa isawat ang unsinaan nato so far. That is 1900 nm squared. Ato na siya i-multiply by 1,000 meters squared. I know. Mm pa din, mm over 1 meter squared. So, actually, di ko ganahan mag-squared kay mag-isip ko visualize. So, ako lang ito ka para maka-visualize ko tarong naran ninyo. Kay, duhan ni siya kabuok. Bam. So, na siya add nga tulo ka ay unom jud in total ka zeros. So, that should be 190. Dili na natang butang tayo ko ang kalimutan. Ito dapat magbut ako og negative sign kay nag-indicate naman nag-direction. So, ako lang siya i-erase ihapon ako ang zeros. Okay, times 10 to the power of 8. Okay, 8 man ka zeros. And mm squared. Kaya daw man sa kmm. Multiply lang. Ako lang ni siya i-erase. Kasama ng idea. No. Divided by JG, which is MJ is tako ko number. Hindi na lang ako isulti. Ito ko kay siya. Okay. Basa. And then G, which is 28,000 nm squared. Na. Ako ni center. Kikanahan ko ma-center. Na. Center na. Next. Okay. Pwede na ako ma-solve. Pero unahan akong cancelling. Actually, audio ko kasabot sa cancelling ani kay sa angle jud dapit ang part. Okay. Ang mm squared ma-cancel. I know. Okay, kasabot na ko finally. Ang mm squared kay ma-multiply siya, ma-4 siya, ma-cancel ni kani wala na sad na. Wow, amazed ko. Kuha na ko. Mag direct substitution na ta. Mag-calculate na ta. Mag-calculate ay simple. Times 10 to the power of 8 times J times 28,000. And then ang itong makuha is 0.11056 ay 89949 radian. Ay kalimutan na ang round. Hindi na dapat malimutan. And then, pwede na nato siya i-convert into kasi tawag ito degrees. Yeah. Simple rin na siya. Ato rin na siyang i-kuan 180 over pi rad. And then ato ni ma-cancel. And then solve na to sa calculator.
So ang ato na ko meridian times 180 o divided by pi. So ano na tayo 6.33 34 na ito 34 degrees. Ano yung ato answer for kaning relative angle of twist of gear D to gear A. Okay? So again, muna siya ang first na pamaagi. Kani siya with this. And then, naasad ni siya lain pamaagi. And then, kani siya, ako lang siya pagamyon. Dili na ko errors. Okay? Ato ni compare later. Ako lang ipagamay. Ano? Apply. Ako lang ibalindri. Sige, adi siya masigo. Ako lang sa pagamyon. Ano, kanila ko pagamyon. Okay? Diagram naman siya. Ano? Ang tuwa din nagamay. Ano? So, balik ta. Ang ikaduha nga pamaagi is dili na ta maginani. Dili na ta maginani. Madiretso na ta. Kuanto siya? 800 no? So, 800 nm times kani ang length tanan. So, 7m yeah, minus ang gigamit ito karon nga direction kay kani positive na kani negative. Okay? So, 800 times 7 and then next is 110 nm times pila ni 5m. Pila ko masayon jud ni honestly. Mas pagid ka makahuman. Yeah, ato siya plus 900 nm times 2. Na, yeah, napa ni siya last but bisag ako siya butang diri no kaya ang distance man is 0 naman 0 meters, so mahulog na ni siya kung ano siya labot, so ako lang erison yeah, maragapon siya sa kani. And then after ani no kay maragapon ni siya, angle is kani is equal to kani divided by JG, which is 613,519.3152 mm4 times 28,000 n over mm squared. Ni atong i-calculate so ato i-check if same siya ato makuha sa ano answer nato ganina. If 0.11 ba meridian, so makalculate ko minus 1100 times 5 plus 900 times 2 plus divided by 613,519.3152 times 28,000. Okay. Tapos na yung test. Taga na unsa. Wala na ko na-convert into kani sila. Wala ko na-convert to millimeters. I-convert na dapat. So, pwede rin ko. Unahon lang ni nato. Pag-solve. Kani. Anong babaw. JG lang yapon nato. Ano. Same sa ganina. Para ilan na to ba? Ma-convert na to. I-solve na to daan di ay. I'm sorry. I forgot. Yeah.
Ang ato makuha gyapon kay 1,900 gyapon. Yan, direction kay clockwise. Kalamatog ingon ganina, pero kani since negative ni siya, negative ang clockwise sa itong gibisan, ang direction sa angle is clockwise pa. Ato lang i-write as clockwise. Na. So 109 nm squared niya. Like kanina, ato ni siyang gi-convert. Ito siyang sa tawag ato? 1,000 mm o 1 meters. Ako lang siya squared kay mag-calculator ang gyapon ko. Squared na to siya because ano natin squared kay 2 ka man ni kabuok ang meters. Meter squared man hindi na mahimo mga ma-cancel usa ra ka buok. Okay. Balik ta. Balik tayo solve karon. So 1900 times 1,000 over 1 squared 613,519.3152 times 28,000, and then magakuha na sa same answer which is 0.11063. Same is siya. Nakuha na nako. Tuwa na sa calculator, dili naman ni exact kani. Mas exact ni ang first nako. Kay gisot na tanan. Karon kay nagtinapula naman ko. Pero same mo ni siya technically. Niya radian gyapon ni. Niya i-convert na to degree, same ra gyapon nga process. Niya ma-arrive ra gyapon ka sa same answer nga kuan. What's it tawag ni? 6.34 degrees clockwise. Clockwise na siya. Clockwise. Ang angle of twist of gear D relative to gear A. Ano siyang answer? Like, ako lang asot ang kuan. Degrees. Kay pila ka mo niya ang final answer ang degrees rin.